What is up guys, my name is Sid and welcome back to my channel. Alright, for today's video, nandito tayo ngayon sa The Proxy by the Oriental. Ayan, kasi meron tayong event for tonight. And excited ako kasi, syempre, it's the holiday seasons already. Mahangin-hangin, ayan, napipil na natin yung lamig ng Pasko. O para sa mga malalamig ang Pasko dyan, shoutout sa inyo. I'm sorry. Talaga natawa ako, no? We're actually waiting for the event to start. Kasama din natin tonight ang ating napaka-love na mga vloggers and influencer friends na sina Jazzy Venture Vlogs, sina Lakwachero Irigeño, J. Carlos, and si Kapitan Nathan. So ano ba mangyayari tonight? We're actually going to have a Christmas tree lighting today. Ayan. We're also going to have dinner mamaya by the poolside. Excited na nga ako kasi napakaganda guys ng poolside ngayon. Diba? Meron silang setup na nilagay dito. So right now, outfit check tayo. Tingnan natin kung anong itsura ko. Ayan. O syempre, since malamig, ganyan-ganyan lang, balot na balot. Diba? Unusual na nakikita ako ng ganito kasi usually naka-shorts lang ako, naka-t-shirt. Pero syempre ngayon iba na guys, medyo malamig na. Kaya medyo binalot ko din ang sarili ko. Ano, ayan. Habang inantay natin yung ating mga friends, tara na, samahan nyo ako. Tour muna tayo at libutin natin kung ano ang itsura ng Proxy ngayong holidays. Ayan, so kasama natin ngayon si Pat. Hi, Mali! Na currently ay nagba-vlog mas. Yes. Third day niya na. Today. Yes, siguro pag Grabe. na-upload to, ilang araw na ang na-upload niya. So ano yung na-expect natin patch today? The Christmas tree lighting. Papakita namin sa inyo guys kung anong mga kaganapan later. Ayan, so kasama ulit natin si Kapitan Nathan. Hey, what's up? Catch up, kamusta? So ano bang ina-expect natin ngayon, Cap, sa ating tree lighting ceremony dito sa The Proxy by the Oriental? Isa sa mga ina-expect ko ngayon, syempre, yung pagkain. O, sarap daw yung food dito. Oo, At totoo syempre, ang inaabangan ng lahat, ang Christmas lighting natin. Yes. So, excited ako. At syempre, yung ano daw, may dito pa-fire dance yung mga... Ay, oo. Ang sabi kasi, nabalitaan ko, ang sasayaw daw ikaw. So, Yes, ako nandito talaga. ako para supportahan po si Mars. Fake news na naman to si Cap. Sasakay naman sana ako. Ayan. So, mamaya kita-kita tayo later. Yes. Alright, so kasama natin ngayon yung ating mga kasama sa previous live vlog natin, which is ang Girl Powers. Ayan, kasama natin si Miss Jo, si Mitch, and of course si Pat. Ayan, hi guys. Dito pa talaga ito nag-reunion. Ganda oh, Pak. Thumbnail. Ayan, so sila mga kasama natin mamaya para sa ating Proxy by the Oriental tree lighting ceremony. Alright, so right now nandito tayo sa harap ngayon ng Proxy and magsa-start na po yung tree lighting ceremony. Let's go! Mag-jowa kayo dun sa... Ay, ang ganda! Ay, ang ganda! Let's call the beloved wife of Mayor Noel P. Rizal, Ma'am Geraldine Rizal, around the hall. Hopefully, next year will be a good year for all of us. So may this Christmas bring happiness na, no, to our families and our city especially now that we are opening up. So God bless everyone. May the Lord bless us so that this virus could go away now. So thank you very much and God bless everyone. Yay. 5, 4! 2, 1. The lighting of the Christmas tree together with Ma'am Geraldine Rizal as well as Councilor Malilipot B. Makulakan. Again, a round of applause, please. Thank you so much.
Ayan, kainan na! Let's go! Kain na pala tayo. Okay. Ano is siya? Love you for infinity. Yeah! Yes! So, diet ako ngayon. Diet ka? Yun lang? Grabe, ang ganda! Wow! Woo! Wow! And dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. I hope nag-enjoy kayo sa aming adventure ulit for today sa tree lighting ceremony. Dito lamang yan sa Proxy by the Oriental. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi ka updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!